Depende po sa inyo kung gaano karami po yung pasta nyo. Kung pang 2 tao, so marami talaga. Lutuin nyo lang po yung pasta until 8 minutes. Drain po yung water at lagyan ng malamig na tubig. At ilagay po balik dito. Wait. I like the drink. Just open the century tuna or what tuna you have in the house. Easy lang po. Ilagay nyo lang po dito. Together with the oil po. Ilagay nyo lang po dito. Kung malaking tuna po yung bilhin po, pwede lang po isa yung century tuna flakes and oil. Isa lang po yung gamitin niyo. Kasi itong flakes and oil, ang oil kasi yung nagbibigay ng lasa At saka mix nyo lang po. See? sarap. At lagyan ng pepper and salt. And black pepper. Pwede din kung may powder black pepper kayo. And mix it. So ito na po yung century tuna pasta. Easy lang po.